Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gringo. Taong 1994, Alicia, Zamboanga, Sibugay. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aaral sa sekundarya itong si Gringo. Dahil sa hindi basta-basta ang estado ng kanyang pamilya, kung kaya't marami ang tumitingala sa kanya. Mabait itong si Gringo, magaling makisama at higit sa lahat hindi maramot. Araw-araw nga, palaging ubos ang baon niya dahil sa panlilibre sa kanyang mga kakilala at kaibigan. Sa kabila ng magandang pag-uugaling ipinapakita ni Gringo sa paaralan, meron pa rin siyang mga kakilalang labis na nagagalit sa kanya. Hindi dahil sa may nagawa siya rito, bagkus ay dahil sa mga nag-uumapaw na inggit ng mga ito. Sa loob ng 3 buwang pag-aaral ni Gringo, naging maayos naman ang lahat. Marami man ang pagsubok na kinaharap, masaya pa rin siya kahit papaano, lalo pat naging maayos ang kanyang mga grado sa paaralan. Bago matapos ang taon ng kanilang pag-aaral, meron siyang nakilalang isang lalaking nagngangalang Miko. Itong si Miko, simple lang kung titingnan. Hindi rin gaanong karangyaan ng pamilyang kinamulatan nito, gawa ng sa bukid lamang ang trabaho ng kanyang mga magulang. Kahit malayo ang agwat nilang dalawa pagdating sa yaman, minabuti ni Gringo na makipagkaibigan kay Miko. Hindi dahil sa nakakaawa ito, bagkus ay nakaramdam siya doon ng hiwaga sa tuwing silang dalawa ay nagsasama. Sa pagsapit ng bakasyon ng pag-aaral nila, nangako si Gringo na patuloy pa ring makikipagkita kay Miko. Siya na din ang nagrepresentang bumisita sa bahay nito para naman kahit papaano magawa niyang malaman ang pinagkakaabalahan ng kanyang kaibigan sa tuwing wala silang pasok. Bago magwakas ang araw ng kanilang pag-aaral, nagkasundo silang magkikita sa baryo para makabisita sa bahay nila Miko. Wala namang nagawa noon ang kaibigan niya kundi ang sumang-ayon sa kadahilan ng minsan lamang ang ganoong pagkakataon. Gringo, sigurado ka bang bibisita ka sa bahay namin? Paalala lang ha, ordinaryo lang ang aming tahanan. Wala kaming katulong. At kami-kami lang ding magpamilyang nagtatrabaho para meron kaming makain sa bawat araw. Huwag kang umasa ng kahit na ano, sapagkat kamote at saging lamang ang kaya naming ipakain sa'yo. Nakakahiyaman, pero yun talaga ang totoo eh. Wika ni Miku sa kanya matapos nilang sang-ayunan ang kanilang gagawin sa unang linggo ng kanilang bakasyon. Sus, huwag mong alalahanin yan Miko. Sinasabi ko sa'yo, hindi pagkain o kahit anong pakay ko sa bahay ninyo. Makasama lang kita. Sapat na yun. Sagot naman ni Gringo sa kanya. Dahil sa sinabi nito, tanging pagngiti lang naman ang naisagot ni Miko. Kahit papaano, natutuwa din yon sa kaibigan niyang yon, gawa ng ni minsan wala itong pinakitang pagkaarte sa mga bagay na kanilang napagkasunduan. Sa pagsapit ng hapon ng ikahuling araw ng kanilang pasok, magkasama silang dalawang naglakad patungo sa baryo. Pagdating nila roon, nasipat nilang dalawa ang sasakyan nila Gringo na kanina pang naghihintay dito. Bago sila tuluyang magkahiwalay, masaya namang nagpaalam sa kanya si Miko. Makalipas ang 2 araw, naging abala naman si Gringo at ang mga magulang niya sa pagbabantay ng kanilang negosyo. Nang medyo hindi na siya nito gaanong hinihigpitan, nagpaalam siya sa mga itong tutungo sa bahay ng kanyang kaibigan. Upang hindi siya mapagdudahan ng kanyang ama, minabuti niyang bago magsara ang tindahan nila, nakauwi na siya. Isang araw, habang naglalakad si Gringo sa baryo, nakasalubong niya ang mga magulang ni Miko na merong daladalang sako na puno ng kamote at saging. Nagmamadali itong naglalakad patungo sa baryo na para bang meron yung hinahabol.
Sa pagdaan ng kanyang kaibigan sa kanyang harapan, agad naman niya yung hinawakan, sabay tanong kung saan sila pupunta. Matapos namang marinig ni Miko ang naging tanong niya, ngumiti lang naman ito sa kanya habang inilalahad na sila ay tutungo sa merkado. Inabisuhan din siya nitong wag nang sumama sa kanila, gawa ng mas mapapadali ang kanilang trabaho kung maghihintay na lang si Gringo sa lugar na yon. Nang marinig naman ni Gringo ang sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ang maghintay. Sa pagsapit ng 11:00 ng umaga, nasipat niya ang pamilya ng kaibigan niya na dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanya. "Pasensya ka na, Gringo ah. Medyo natagalan kami. Si tatay kasi, may inasikaso pa sa merkado. Tayo na." Bungad na wika ni Miko paglapit sa kanya. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman nilang binagtas ang daan patungo sa bahay ng kanyang kaibigan. Nakasanayan ng tumambay doon ni Gringo, gawa ng masasaya ang mga taong naroon. Halos hindi rin siya doon nakakaramdam ng pagkaburyong dahil sa samut-sari ang iniisip nilang gawin. Sa pagdating nila sa bahay nila Miko, agad namang sumalubong ang mga kapatid nito. Nang masipat naman nila yon nila Gringo, dali-dali naman silang pumasok para maglaro. Subalit, nang akmang lalayo na sila sa mga magulang ng kaibigan niya, bigla naman silang pinatigil ng ama ni Miko habang nagwiwika ng, "Miko, huwag mong dadalhin si Gringo sa likod ng bahay natin. Alam mo naman, hindi pa tapos doon ang ginagawa ko. Diyan lang kayo sa loob. Baka bukas pwede na kayo doon maglaro." Nang marinig naman nila ang sinabi nito, hindi na nag-alangan pang sumang-ayon silang magkaibigan sa sinabi ng ama ni Miko. Makalipas pa ang ilang minuto, kasalukuyan na nga silang naglalaro sa sala. Habang naglalaro sila ng bahay-bahayan, may napansin si Gringong isang kakaibang hayop na nakadungaw sa sulok ng bahay nila Miko. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung kinuha at kasabay nito ang kanyang pagpapakita sa hayop na yon sa kanyang kaibigan. Akala ni Gringo ordinaryong pusa lamang ang kanyang nakuha, pero pagsilay niya sa nilalang na yon, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang isa pala itong tuko na merong 2 ulo at buntot. Matapos niya itong masilayan, mabilisan naman siyang nagpumiglas at kasabay nito ang paulit-ulit niyang pagsisigaw habang humihingi ng tulong. Dahil sa mga nangyari, agad namang lumapit sa kanila ang mga magulang ng kaibigan niya. Marahan itong kinuha sa kanyang kamay ang nakakapit na tuko habang mahinahon itong nagwiwika sa kanya ng, "Huwag kang matakot, Gringo. Alaga namin ito. Sige na, tumahan ka na." Matapos nitong makapagsalita, hinawakan nito ang kanyang bumbunan para naman kahit papaano makaramdam siya ng kapanatagan. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na siya, doon na ipinaliwanag ng ama ng kaibigan niya ang tungkol sa alaga nitong tuko na kanyang nakuha. Ayon sa ama ni Miko, matagal ng gabay ng kanilang bahay ang nilalang na yon. Yon ang nagsisilbi nilang depensa sa iba't ibang uri ng mga nilalang na merong masamang binabalak sa kanilang pamilya. Dagdag pa nito na ang tukong nahuli ni Gringo ay hindi basta isang ordinaryong hayop. Isa itong alaga ng engkanto na ipinasa lamang sa kanya upang magsilbing bantay ng pamilya niya. Hindi rin kasi biro ang responsibilidad na pinanghahawakan ng ama ni Miko sa kadahilan ng isa itong dibinong albularyo. Kapag hawak mo ang ganoong estado, asahan mo ng maraming mga nilalang ang magpapailalim sa iyong kapangyarihan para sumilong at humingi ng proteksyon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Gringo na isa na din siya at ang kanyang pamilya sa binibigyan ng proteksyon ng ama ng kaibigan niya. Bagaman mahirap itong paniwalaan para sa kanya, pilit naman siya doong naniwala
alinsunod sa pagsang-ayon ng kanyang kaibigan. Naniniwala kasi itong si Gringo na hindi marunong magsinungaling itong si Miko, kaya na may anumang bagay na sinasang-ayunan nito ay nasisiguro niyang totoo. Matapos niyang marinig ang mga bagay na yon, tapatan namang inilahad ng ama ng kaibigan niya ang tungkol sa peligrong kinakaharap ng pamilya nila. Ayon dito, kaya lang naman niya hindi pinapapunta sa likod ng kanilang bahay ang magkaibigan gawa ng meron doong nakakulong na isang taong may dugong aswang. Nahuli niya yon noong nakaraang gabi at kasalukuyan niya yung pinapaamin sa lahing pinagmula nito. Dagdag pa nito na hindi pangkaraniwan ang aswang na yon dahil kaya nitong magmanipula ng utak ng mga mahihinang tao. Dahil sa inilahad nito, tila ba napuno naman ng pagdududa ang kanyang isipan. Buong buhay niya kasi, hindi pa siya nakakita ng totoong aswang sa kadahilanang itinuturing itong mga nilalang ng kanyang mga magulang na nabubuhay lamang sa kwento at sa mga istoryang pinagpasapasahan. Nang masipat naman ng ama ni Miko ang pagdududa sa mukha ni Gringo, ngumiti lang naman ito, sabay tanong sa kanya ng, Gusto mo bang makita ang aswang na tinutukoy ko, Gringo? Batid kung hindi ka pa nakakakita ng isa. Tama ba? Tama ho kayo. Wala pa akong nakikitang aswang. Tsaka malakas ho ang paniniwala ko na hindi sila totoo. Sagot naman niya sa ama ng kanyang kaibigan. Ganon ba? Ang gulo naman ng paniniwala mo, Gringo. Naniniwala ka sa Diyos, pero sa demonyo hindi. Halika, ipapakita ko sa iyo ang mga demonyong inaakala mong sa istorya lamang nabubuhay. Seryosong sagot naman ng ama ni Miko. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong sinenyasan si Gringo na sumunod. Subalit, nang akmang hahakbang na siya papalapit sa ama ng kaibigan niya, bigla naman siyang hinawakan ni Miko na bakas sa pagmumuka ang pag-aalala. Sinabihan din siya nitong wag nang tumuloy pero tila ba hindi yun sapat para talikuran ni Gringo ang mga katanungan sa kanyang isipan. Dahil sa ayaw naman ni Miko na mag-isang tumungo roon ng kanyang kaibigan kung kaya't maging ito napilitan na ding sumama. Sa pagdating nila sa likurang bahagi ng kanilang tahanan, doon nila nasilayan ang isang malaking kulungan ng manok sa ilalim ng kanilang papag. Sa loob nito, nababalot ng mga itim na tela na parabang meron doong nagtatagong nilalang. Paghawi ng ama ni Miko sa mga telang yon, bumungad sa kanila ang isang lalaking may mahabang buhok na nakayuko. Napakalalim ng paghinga nito na parabang hindi yun komportable sa lugar na kinaroroonan niya. Habang pinagmamasdan nila ang lalaki, unti-unti namang nalalanghap nila Gringo ang baho nito. Maya-maya pa, nang hindi na nila maatim ang bahong kanilang naaamoy, minabuti na nilang umalis sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, tinanong niya ang ama ni Miko kung hindi ba ito mapaparusahan dahil sa ginagawa niyang paghuli at pagkulong sa taong hindi naman niya napatunayang nagkasala. Akala ni Gringo mapapaisip yon sa kanyang tanong pero pagsilay niya sa mukha nito, nasipat niya yung nakangisi habang nananatiling tahimik. Makalipas lamang ang ilang minuto, hinawakan nito ang kanyang dalawang mata at kasabay nito ang pagwika nito sa kanya ng, Subukan mong imulat ang mga mata mo ng walang sabulag, Gringo. Tingnan natin kung magagawa mo pa yang masilayan. Matapos nitong makapagsalita, agad namang hinawi ng lalaki ang kanyang kamay at kasabay nito ang pagmulat naman ni Gringo. Sa muling pagbaling niya ng kanyang paningin sa kulungan ng hayop, laking gulat na lamang niya nang wala siya doong makita. Kahit anong gawin niyang paghawi ng tela, hindi niya matagpuan ang nilalang na yon.
Paulit-ulit naman siyang sinabihan ng kanyang kaibigan na nakatingin sa kanya ang aswang, pero bigo talaga siyang masilayan yon. Kung hindi pa ibinalik ng ama ni Miko ang kamay nito sa kanyang mga mata, hindi manunumbalik ang kanyang mga nasisilayan sa loob ng kulungan. Dahil sa ipinakita nito sa kanya, unti-unti naman siyang naniwala na yon ay isang totoong aswang. Akala niya doon na magtatapos ang lahat ng kakaibang bagay na kanyang mararanasan, pero nang ilahad ng ama ni Miko ang tungkol sa gagawin nitong palabas kinagabihan, nagpasya siyang yon ay personal mismong masilayan. Naniniwala si Gringo na sa pamamagitan ng pagtatanghal na ipapakita nito, doon niya makukumpirma kung aswang o isa lamang kasinungalingan ang tungkol sa lalaking yon. Upang makabalik siya sa bahay ng kanyang kaibigan kinagabihan, nagpasya na siyang umuwi kaagad matapos niyang marinig ang abiso ng ama ni Miko. Hindi na siya nagdalawang isip pang bumalik sa bahay ng pamilya niya upang magawa niyang maisakatuparan ang kanyang binabalak sa pagsapit ng takip silim. Naniniwala si Gringo na magiging madali ang bagay na yun para sa kanya, lalo pat palagi nilang binubuksan ang terasa ng tahanan nila. Sa paglalim ng gabi, habang nagpapahinga ang mga magulang niya, dahan-dahan naman siyang tumungo sa terasa ng bahay nila, bitbit ang kumot na kanyang ginagamit sa pagtulog. Ginawa niya itong lubid para ligtas na makababa sa pinakaunang palapag ng bahay nila. Matapos niya yung gawin, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa bahay nila Miko na para bang mahuhuli na siya sa gagawing pagtatanghal ng ama ng kaibigan niya. Sa pagdating niya sa bahay nito, hindi pa man siya nakakapasok sa loob ng bakuran, nasipat niya ang ama ng kanyang kaibigan na naghahanda ng isang malaking siga sa bakuran nito. Paglapit niya rito, inabisuhan siya nitong umupo at wag nang tumungo kung saan-saan. Inilahad din ng ama ng kaibigan niya sa kanya na magsisimula na ang pagtatanghal ilang minuto matapos niyang makagawa ng isang malaking siga. Dahil sa sinabi nito, matyaga namang naghintay ang magkaibigan. Bago pa man sumapit ang 11:00 ng gabi, nasipat nila ang ama ni Miko na dahan-dahan ang hinihila papalapit sa siga ang kulungang kinaroroonan ng lalaking kuno-kunong aswang. Matapos yung gawin ng ama ng kaibigan niya, laking gulat na lamang nila nang masipat nila itong kampanting binuksan ang trangka ng kulungan. Dahil sa ginawa nito, bigla namang nagpumiglas ang nilalang na nasa loob ng kulungang yon na siyang naging sanhi para kabahan sila ng husto. Nang masipat nila ang lalaking tuluyan ng nakawala, dali-dali naman silang napakaripas ng takbo papasok ng bahay. Subalit, bago pa man nila mabuksan ang pinto, narinig nila ang ama ni Miko na nagwika ng, Paano niyo makikita ang totoong palabas kung magtatago kayo? Bumalik na kayo rito. Sobra pa sa mga babae ang asal ninyo. Matapos nilang marinig ang sinabi nito, sinubukan nilang sumilay sa kinaroroonan ng ama ng kaibigan niya. Pagsilay nila sa kinaroroonan ng siga, nasipat nila yung hawak-hawak sa leeg ang nilalang habang nakangiti. Nang magkatitigan silang tatlo, kampante naman yung binitawan ng ama ni Miko na parabang kontrolado nito ang mangyayari sa lugar na yon. Sa pagbagsak ng nilalang sa lupa, sinubukan pa siya nitong sunggaban, ngunit kagaya ng inaasahan, wala yung magawa para siya ay mapaslang. Kahit anong gawing pagsugod ng aswang na yon, tila ba hindi ito nakakagawa ng kahit na anong galos sa katawan ng ama ni Miko. Maya-maya pa, nang hindi na maatim ng aswang ang mga nangyayari sa kinaroroonan niya, nagpasya na yung magpalit anyo. Habang dahan-dahan yung tumatayo, taimtim naman itong nagbibigkas ng mga engkantasyon para sa ritual na kanyang gagawin. Sa isang iglap, tumambad sa mga mata ng magkaibigan ang isang kalabaw na halos doble ang laki kaysa sa ordinaryong hayop na kahalin tulad nito.
Meron din yung 4 na sungay na halos ilang pulgada ang haba na siya namang nagbibigay ng hindi maipaliwanag na takot sa kanila. Pagsilay ni Gringo sa mga paa ng nilalang na yon, doon niya nakita ang mga kuko nitong halos bumao na sa lupa dahil sa sobrang tulis. Sa pagpapatuloy ng pagtitiga ng ama ni Miko at ng nilalang, nasisipat nilang dahan-dahan na yung lumalapit sa dibinong albularyo. Bagaman napakalaki ng nilalang na yon, ni katiting na takot at pagkabahala sa mukha ng ama ng kaibigan niya, wala siya doong nakita. Makalipas pa ang ilang minuto, dumakot ito ng isang maliit na bato sa lupa habang nagwiwika ng, Ay, nako. Hindi ko akalaing kalabaw pala ang hayop na ginagaya mo. Ituring mong isang espesyal na duelo itong gagawin natin. May hahalin tulad mo ko kay Juan at ikaw naman ang kalabaw na kanyang kalaban. Matapos nitong makapagsalita, tumawa lang naman ito ng tumawa na parabang labis itong natutuwa sa mga nangyayari. Maya-maya pa, nang hindi na makapagpigil ang aswang, buong lakas naman yung sumugod patungo sa kinaroroonan ng ama ni Miko. Habang nananakbo ito, paulit-ulit nitong iwinawasiwas sa ere ang kanyang sungay na parabang hindi na ito makapaghintay na tumarak doon ang katawan ng taong matagal ng panahong nagkulong sa kanya. Ngunit sa pagtama ng matatalas niyang sungay sa katawan ng ama ni Miko, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang tumalbog lang ito. Pakiramdam ng aswang noon, tumama sa isang malambot na bagay ang kanyang matutulis na sungay. Ilang ulit niya pa yung sinubukan pero hindi talaga ito umubra sa dibinong albularyo. Dahil sa pangyayaring yon, dali-dali namang nagpalit anyo ang nilalang upang muling sumugod sa kanyang kalaban. Pagsilay naman ng albularyo na nasa kaanyuan na ng aswang ang nilalang na yon, walang pagdadalawang isip niya itong hinawakan sa ulo, sabay balibag sa sigang kanyang ginawa. Paglapat ng balat ng nilalang sa apoy, bigla naman yung nilamon ng napakalaking siga na siyang naging sanhi upang tuluyan na itong manghina. Habang inaapula ng aswang ang mga apoy na nakakapit sa kanyang katawan, nananatiling nakatayo lang naman ang ama ni Miko, nagmamasid at tila bang hindi pa nakakapag-isip kung ano ang kanyang gagawin sa aswang na yon. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, muli na naman siyang sinunggaban ng nilalang. Subalit sa pagkakataong yon, napansin ng ama ni Miko na gumagamit na ito ng sumpa para kontrahin ang kanyang kabal na tinatangan. Dahil sa tuso ang aswang, kung kaya't nagpasya siyang putulin na ang ulo nito na siya namang naghudyat sa pagwawakas ng palabas na nais niyang ipakita sa dalawang bata. Sa paghiwalay ng ulo ng aswang sa katawan nito, agad naman yung kinuha ng ama ni Miko sabay tapon sa sigang kanyang ginawa. Matapos niya itong gawin, dali-dali naman siyang lumapit sa mga bata at kasabay nito ang pagsenyas niya ditong pumasok na sa loob ng bahay nila. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, inilahad ng ama ni Miko kung bakit niya sinunog ang bangkay ng aswang. Ayon dito, na kung hindi niya gagawin ang bagay na yon, maaaring maamoy ito ng iba pang aswang sa paligid. Ayaw naman niyang mangyari ang ganoong sitwasyon, gawa ng may mga kasama siyang bata sa labas ng bahay nila. Dagdag pa nito na maaari din silang makaperwisyo sa kanilang mga kapitbahay kung susubukan niyang makipaglaban ng mag-isa sa mga aswang na madadapo sa kanilang tahanan. Magmula noong nangyari ang insidente, bihira nang bumisita itong si Gringo sa bahay ng kaibigan niya. Hindi na kasi siya noon pinayagan ng kanyang mga magulang dahil sa ginawa niyang pagtakas. Masaksihan lamang ang ginawa ng dibinong albularyo na pagtatanghal.
Okay. Opinion ko sa kwento. Alam nyo, sa simula pa lang, medyo kinabahan ako ng konti. Pumiyok pa. Medyo kinabahan ako ng konti. Bakit? Kasi parang iniisip ko mauulit na naman yung mga dati nating naikwento na. Though iba naman yung setup nito. Pero feeling ko mauulit eh. Kasi magkaibigan, tas mahirap, mayaman, di ba? Alam nyo yung ganung setup na nangyayari naman talaga sa totoong buhay. At napakaraming tao nang nakaranas ng ganun. Pero ito kakaiba. Kasi ina-expect ko, aswang na naman to si Miko eh. Pero hindi. Tatay niya pala, anak pala siya ng Dibinong Albularyo. Sobrang galing lang at sobrang swabe nung pagkakalatag ng kwento na to. Kaya masasabi kong isa to sa mga magaganda rin natin na naging kwento. Tapos ending pa, parang ginawang palabas talaga eh, no? Ng Dibinong Albularyo yung ginawa niyang pagpatay sa aswang. Bakit niya ginawa yon? Para mamulat yung mga tao na sa tingin nila may mga nilalang talaga na nabubuhay lang sa kwento. Hindi nila alam na talagang nabubuhay yun sa totoong buhay. Kaya ginawa to ng tatay ni Miko para meron siyang patunayan kay Gringo. Tapos itong si Gringo, ikakalat yung kwento na yun. Kaya magpapasa-pasa na naman hanggang sa, ito nga, dumating na sa atin yung kwento ni Gringo. Diba? Pero nasa sa inyo pa rin yan. Kaya kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.